What's up nga sa inyo mga sir? For today's video vlog nga po ay ipapakita ko nga po yung mga sidecar dito sa lugar namin. So nandito nga po tayo ngayon sa Giteb, Ramos, Tarlac. Yung mga ibang kamember po namin dito ay taga Herona pa, dyan sa Kamiling, Paniki at iba pang lugar. So kung mahilig po kayo sa mga ganitong klaseng content about sa mga motor, sa pagkukumpuni ng motor, huwag nyo pong kakalimutan na mag-subscribe sa channel ko and i-click yung notification bell para pagka nag-upload po ako is lagi po kayong ma-notify at lagi kayong updated. At dito po sa video vlog ko po ay makakuha po kayo ng iba't ibang klaseng ideya kung gusto nyo pong gayahin yung mga motor po nila rito. Kagaya po nito, ngayon lang po ako nakakita ng side wheel na naka-carbon. Ayan, so dito sa lugar namin, halos puro pang pasada yung nakikita ko. Pero nung nag-join ako dito, grabe, ganito pala yung mga motor nila. So ito yung modelo ng motor nung isa. So RXT135. So ito, Yamaha po ito at napaka-lumang modelo na, no? At naka-stance sidecar. At ipapakita ko rin po yung motor ni Boss Abel. So ito, i-update lang natin yung motor ni Boss Abel. Kung makikita po ninyo, naka-carbon na rin yung side wheel niya. Pati po yung sa tapalodo niya, naka-carbon na rin. So ang may gawa po niyan is si Jerome ng taga Patalan. Pati po yung rim niya rito sa harap, pati sa likod, naka-carbon na rin po yan, no? At ayoko na lang din pong magtanong sa may-ari nung motor na yon. Kasi pagka nagtatanong po tayo ng price nila, yung nagastos nila sa kabuang motor, nababash po tayo, no? Sinasabi nila overpriced. Pero subukan nyo na lang din pong magpagawa ng motor na ganun, gayahin nyo po, no? At ipa-CNC bolts nyo na rin. Sa CNC bolts pa lang, talagang marumumulubi na po kayo. So ito naman po yung isang motor. Ayan, ang ganda ng sticker nila rito, no? Tapos yung iba sinasabi ginagaya daw yung design. So kahit si yung tropa natin yung naunang nag-design ng mga sticker na yan. Tapos ito naman, Honda 155. Ayan, napakaganda po ng mga motor nila rito, no? At yung iba, Bixan po yung motor nila rito. So ayan, pati itong isa, ang ganda ng hubog at disenyo. Talagang makikita po ninyo dito, ang ganda. Puro TMX po yung karamihan na motor nila rito, no? Tapos kung mapapansin niyo yung sidecar, talagang sobrang baba. Ito naman po, naka-twist yung rayos niya. Ayan, napakaganda ng pagkakagawa rito, no? Tapos, paalala ko lang din po pala, sa mga nambabash din po, kung sinasabi po nilang pangit yung sidecar, bakit daw sobrang baba? Ganyan po talaga yung trip namin dito. Talagang stance sidecar. Ito po, yan yung grupo namin. Talagang mababa po yung sidecar namin dito. Kasi yung daan po dito sa amin, puro patag po yan, no? Maganda yung daan dito. So ewan ko na lang sa ibang lugar, sinasabi po nila hindi daw pwede sa kanila kasi baku-baku, pangit yung daan. So ito naman po yung isa, no? Ewan ko kung anong tawag dito sa disenyong to. Ayan, i-comment yun na lang po sa baba kung anong tawag dito sa disenyo ng rayos niya, no? Tapos itong side wheel niya, yung gulong sa likod, sa side wheel, napakanipis din. So ito po yung mga motor nila, no? At yung iba po rito, pang service, pang motor show, tapos pang pasada. So yung mga nakikita po ninyong may mga numero dyan sa sidecar, yan po yung mga namamasada na tropa natin dyan. So ito naman po yung isa, medyo ang ganda rin ng setup niya, no? Ayan, micro bike pa yung motor niya at EXT. So ito, dumayo pa po yung mga iba rito, no? Ayan, pakita lang natin yung kabuuan. Tapos ang ganda ng disenyo talaga, no? Tapos ito naman yung motor ng isa. Ayan, halos magkapareho po sila, no? Ewan ko kung 72 spokes po yata itong rayos niya rito, no? Tapos naka SDR na rim na rin siya at 70-80 yung gulong niya. At kung gusto nyo nga po palang magpa-guide sa mga gusto nyong gayahin na motor dito, pwede po pala kayong mag-join sa group namin sa Facebook. Ang group po namin sa Facebook, Tarlac Stance Sidecar. So yan, na nag-iibi po kami dito, nagkikita-kita po kami. Tapos kapag meron pong pupuntahan, pwede po kayong sumama sa amin. Kaya gaya po ng outing, ayan, tapos pwede po tayong mag-inuman. So ito naman po yung sidecar nung isa, no? Ayan, ewan ko kung taga-Kamiling to. So yung rayos niya rito, ang ganda ng disenyo, no? Ang lupit. So i-comment na lang din po yung kung ano yung tawag dito sa rayos na disenyo niya rito, no?
Ayan, sobrang baba rin ng sidecar niya rito, no? Halos hindi na pumapasok yung pako rito sa loob. Tapos kung makita ninyo dito sa loob, ayan, kulay pula at black yung combination niya dito sa upuan. Talagang yayamanin yung mga motor po nila rito, no? Hindi naman po sa pagmamayabang, no? Ayan, kung gusto nyo pong gayahin, pwede nyo pong i-screenshot yung disenyo. Tapos kung meron po kayong mga kilalang gumagawa, itanong nyo na lang po kung paano gawin yan, no? Ayan, katulad po nito, ayan, no? Sobrang nipis po ng gulong nila. Talagang solid talaga. Yung iba po palang side wheel nila rito, tubeless po yan, no? Ayan, ewan ko sa mga ginagawa nila rito sa mga motor nila. Talagang kakaiba yung setup nila, no? Ayan, ayaw pumasok yung pako sa loob. Tapos ito naman, naka-bride seat cover. Ayan. So, hindi ko rin alam yung mga size ng sidecar nila rito, no? Tapos ito naman po, Kobe setup naman yung tawag nila dito sa rayos na to, no? Yung sa setup na to. Ayan, screenshot nyo na lang po yan. Ipagaya nyo na lang po sa mga magagaling magnibil. Tapos ito naman po yung lob niya at yung sa labas niya. So kung makikita ninyo, stainless na rin sa harap, tapos galvanized na rin dun sa likod. So yan, napakaganda po ng mga motor nila rito, no? At yan, nagpipicture-picture na po sila at yung mga ibang tropa natin ay kumukuha rin ng ideya. Dito na nga po pala magtatapos yung video vlog review natin sa mga motor ng tropa natin. At ito po yung grupo namin, yung Tarlac Stance Sidecar. At huwag nyo nga po palang kakalimutan na mag-subscribe sa channel ko and i-click yung notification bell para kapag nag-upload po ako is lagi po kayong ma-notify at lagi po kayong updated. At dito na nga po magtatapos ang lahat, and thanks for watching!